Mabuhay! Our menu for today, Spicy Pigs Tail Adobo. Yung iba pong mga nakasubscribe sa akin na ibang lahi, for sure na matatawa dito. Gawa ng hindi sila familiar sa buntot ng baboy. So meron po ako rito 5 na buntot ng baboy. Mamaya, ikakat ko lang po siya yung isang peraso ng 3 dahil masyado po siyang malaki. Kailangan din natin dito ng crushed garlic, onion, oyster sauce, brown sugar, fresh chili, whole peppercorn, dried bay leaves, cane vinegar, soy sauce. Gagamit din po tayo ng konting tubig at mantika. Okay po, mag-start na tayo magluto ng Spicy Pigs Tail Adobo. Nagpapainita po ako ng wok. Lalagay lang tayong konting mantika. At na-chop ko na rin po yung ating buntot ng baboy. Dadrap ko na siya. At maglalagay po tayo ng suka. Gigisahin ko lang po siya ng mga 5 minutes. Once na nag-light brown na siya, pupunta na po tayo sa ating next step. And po, okay na po yung ating baboy. Ang susunod po natin gagawin, maglalagay po tayo ng crushed garlic. Ang ating dried bay leaves at ang whole peppercorn or pamintang buo. Tapos po, maglalagay na tayo ng tubig. At tulutuin ko po siya for another 5 to 7 minutes. Hayaan po natin lumambot at maluto yung ating pig's tail. At mamaya naman po, ilalagay na po natin yung ating pang natitirang mga ingredients. Tanggalin ko na po yung takip. So ayan. Medyo malambot na po yung ating buntot ng baboy. Pero hindi pa po siya talaga totally na tender. Ang gagawin po natin, ilalagay na natin lahat na natitirang mga ingredients. Kagaya ng toyo, suka, oyster sauce, fresh chili, onion, at ang ating brown sugar. Again, lulutuin ko ulit siya ng mga 5 to 7 minutes. Once na malambot na po yung ating pig's tail, pwede na po siyang i-serve. Ito na po ang ating finished product, ang kanilabasan ng pagluluto ng Spicy Pigs Tail Adobo. Napakasarap po nito at paborito naming mga Pilipino. Muli, maraming po salamat sa panonood ng howtogreatfilipinofood.com, howtogreatfood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa How to Great Filipino
juniorstagalog.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!